panibago na namang video. At kung bago ka lang sa akin channel, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, and click mo na rin yung bell button para updated ka lagi sa aking mga video. So yun na nga, nandito ako sa may Tundaligan Beach. So yan, kasama ko yung mga kapatid ko at kuya ko. So tara, samahan nyo ako para tignan yung pinagkaiba ng ano ngayon, ng Tundaligan. Ang daming mga tao dito ngayon. Kung gusto nyo pumasyal dito para makapasyal din, mapuntahan itong ganda ng Tundaligan Beach. So punta na lang kayo dito sa malapit lang siya sa Tundaligan. So one ride lang siya kung magagaling ka sa bahay ng Dagdag. Sasakay ka lang ng Tundaligan. So ngayon, bababa ka na dito. Iba na yung pinagkaiba ngayon sa dati kasi sa ngayon. Kaya may dami mga nagbalag dito.
ginagawa nyo dyan? Wala kayong tangalas eh. Camera natin, no? So nakalimutan natin siya i-charge. So yun, kung gusto mo itong video na ito, kung kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, click mo na yung bell button para updated ka lang ulit lagi sa aking mga video. Baik kalau kawas jawa. Tere. Baik kalau kawas. Baik kalau kawas. Dia lang butang.